Sumatin po ang biyaya, habag pagkapala, katotohanan, kapayapaan, mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po sa bawat isa. Sa araw po na ito ay pag-aralan po natin yung Sabbath, keeping the Sabbath. Ano ba ibig sabihin ito? Puntahan muna natin itong King James, Ayan. Ito yung nakalagay sa 8. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shall thou labor and do all thy work. But the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates. Exodus 20:11. For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea and all that in them is, and rested the 7th day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Mapapansin nyo dito naka-italic po itong in, sapagkat doon sa Hebrew wala po naman talaga ito. Pati itong S na ito. Kung babasahin mo ito nang wala yung italic na in, lalabas yan, for 6 days the Lord made heaven. Dito singular pa ginamit ito . Pero sa ibang version, eto, sa YLTU ito, for 6 days had Jehovah, actually, hindi ho, rin ho ito. Dapat dito YAHAWAH, made the heavens, so plural, and the earth, the sea, and all that is in them, and rested in the 7th day. Therefore had Jehovah blessed the Sabbath day, and that sanctify it. Ngayon, ang ating pong pag-aaralan ay keeping the Sabbath. The Sabbath commandment is the longest of the 10 commandments. Bakit ho? Kasi sabi niya, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your works. But the 7th day is the Sabbath of Lord your God. In it you shall not do any work, you, nor your son, nor your daughter, your manservant, nor your maidservant, nor your cattle, nor your stranger that is within your gates. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all that in them is, and rested the 7th day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Exodus 20:8-11. So nakita natin, meron diferensya ho yung dito sa YLT, yung sa King James na in, ayan na. Malaki ho ang pagkakaiba niyan pagka inalis mo ito for 6 days. Kasi pag sinabi mong for in 6 days, sa loob nung 6 na araw, ano ba yung nabuo dun sa 6 na araw na yan? For 6 days He made the heavens. For 6 days He made the earth. For 6 days He made the sea. For 6 days He made all that in them. The heavens, the earth, the sea is for 6 days He did that you see. Yun ang ibig sabihin natin . Kaya merong pagkakaiba ho. Kaya maintindihan natin, halimbawa, yun hubang 6 days na yan po ba'y literal na 6 na araw? Ano? Pero nyo, sa loob ng 6 na araw, for 6 days, God created the heavens. Kung ilalagay mo literally, yung 6 na araw na yan, 24 hours ho ba yan? We so foolish as to think that it took only one day, Genesis 1:1, to create 200 billion galaxies with a 100 billion stars in its, kaya bang gawin sa loob lamang ng isang araw yung 200 bilyong galaxies na merong 100 billion star in its, kaya sabi nga ho doon hindi ho pala talagang literal na isang araw ho yan. Ay tuwing Sabado namamahinga sila. Yung Biyernes ng hapon hanggang Sabado ng hapon. Pero pagka tinignan natin ho ito,
may mapapansin ho tayo dyan na ang nakalagay ho dyan ay and the earth, the sea, and all that is in them, and rested the seventh day. Therefore, YAHAWAH blessed the Sabbath day and set it apart. Ang binibigyan natin dito ng pansin ay yung Sabbath na namahinga. Hindi naman siya sinasabing namahinga ipagod. Therefore, YAHAWAH blessed the Sabbath day and set it apart. Ngayon, tuwing Sabado ba dapat mamahinga? At ano ba yung dapat mong ipagpahinga? Katulad din ni YAHAWAH na namahinga. Di ba si YAHAWAH ay namahinga ng kanyang gawa? So dapat po pala yung Sabbath ay pamamahinga sa iyong gawa. Kung maiintindihan lamang po ninyo, dapat namamahinga ka sa iyong gawa. Kung si YAHAWAH ay namahinga sa kanyang gawa pagkatapos niyang likain, yung mga langit, heavens, dapat mamahinga ka sa iyong gawa. Ano ibig sabihin ng mamahinga ka sa iyong gawa? Para mas lalong maintindihan natin yung pamamahinga sa ating gawa, yun po pala yung Sabbath, rest. Kaya nga rest to Mamamahinga ka sa iyong gawa. Ano ba yung gawa mo? Kasi ito ay something spiritual. Ang ipamamahinga mo ay yung gawa mo. Meron ho. Ang Sabbath ko ay yung pamamahinga sa aking gawa. Kailan ko ba ginagawa yung Sabbath? Every Friday afternoon ba? Yung Biyernes ng alas 6 ng hapon and then Sabado ng hapon, titigil ako sa gawa. Hindi ho. Everyday tumitigil ako. Ano yung tinitigil ko? Yung gawa ko, yung sarili kong gawa. Yun dapat ang ipahinga mo. Hindi mo naiintindihan ng marami na gumagawa ng Sabbath, hindi nila alam kung ano ibig sabihin ng salitang Sabbath. Ang akala nila, literally, mamamahinga ka ng Biyernes ng hapon and then hanggang Sabado ng hapon and then gawa ka na uli ng alas 6:01 ng Sabado hanggang Linggo na yon. Hindi sila nagsasaing sila Biyernes pa lamang, Sabado ng wala silang gagawin. Pero yung iba, yung mga Sabadista, Sabado sumasamba sila o nag-Bible study. So, ano ibig sabihin ng salitang Sabbath? Yan ho ay pamamahinga. Pamamahinga ng Pamamahinga ng gawa mo na gaya ni YAHAWAH na namahinga rin sa kanyang gawa. Yun ang dapat maintindihan natin. O muli po, medyo mahaba-haba ho itong pag-aaral na ito, pero kung lulubin po, ituloy po natin sa mga susunod na pagkakataon. Kung lulubin po ni YAHAWAH. Sumatin po ang biyaya, wahabag po pala mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po sa bawat isa.